Universal Cardioid microphone. BYMM1. May sunrays po. Ayan guys. Tara na sa baba. Shoutout nga pala sa iyo, LoDs. Maraming salamat sa Boya mic na to. Boya mic? Alam, basta, yun na yun. Maraming salamat sa pag-suporta ng ating channel. Maraming salamat sa maraming salamat, LoDs. Nababa tayo. Yan. Maraming salamat, LoDs, sa Boya mic na to. In-order nyo sa Shopee. Salamat Shoppe! Salamat Shoppe! Maraming salamat, LoDs. Ayan. Susubukan na natin. Kasi may pupunta tayo ngayon sa city, diba? Pupunta tayo ng city. Susubukan natin ang mic na to kung okay ba or compatible ba sa cellphone natin, diba? Kung compatible ba siya, gagamitin natin papuntang city na habang mabilis yung takbo ng sasakyan, payong-payong, motor, bangka, ano ba? Sige, LoDs. Bubuksan na natin, LoDs. Salamat, LoDs. Ayan, ito na. Hello, mic test, mic, hello. Tapos, itong mahaba. Ayan. Tapos, ito. Yun na yun. Baba natin, guys, kasi i-assemble natin siya. Kailangan i-diin. Ayun! Good. Kailangan na konting diin yan. Tapos ito sa cellphone. So, ayan. Maraming salamat sa panonood nyo, guys. Sana huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, comment, subscribe at super thanks kay Shopee. Super thanks kay Shopee. Tsaka kay LoDs na bumili nila. Maraming salamat, LoDs. Ayan. Salamat. May Boya mic na tayo. Okay. Hello, mic test, mic. Hindi ko nandiyan kasi dito kasi cellphone, guys. Susubukan natin. Ayan. Ayan. Hello, mic test, mic. Hello. Hangin daw. Mic test, hello. Kasi para naman sa hangin ko, diba? Kahit ganunin mo, wala ka marinig na diba? Yun. What's up, guys? Welcome back sa aking channel. Ngayon ay masusubukan natin ang ating bagong Boya mic. Ayan. Susubukan natin kung tested ba. Ngayon, naka-plug in siya. Nakisakay lang kami kasama ko si... Ano pangalan mo kami? Boge. Oh. Ah? Boge lang, Boge. Okay. Shoutout nga pala kay Boge Angkong. Ayan. Ito siya. Okay. So, ngayon guys, tatanggalin natin ang mic, itong Boya mic. O, diba ngayon, hindi na nakasaksak ang ating Boya mic.
Tapos, ibabalik natin para mawala yung ingay na, di ba, naririnig sa labas. Diba? Kasama ko nga pala si Abang ngayon sa likod. Okay. Okay. Shoutout ulit kay Bugi Angkong. Ayan. Ito siya. So, mamaya ulit guys. Ayan guys, naka-plug in ang ating Boya mic. Susubukan natin kung maingay ba. Front cam ito, rear cam ito, rear cam. Ngayon tatanggalin natin.